Romlin, mega love shout out. Thank you lang ga. Isang kamay na hawak ng telepono, isang kamay. Nagtatrabaho. Ayan, kamusta ka na dyan? Thank you. Ayan, may jacket ka na. Sandali lang ito para mayroon akong update. Paraan lang para maka-update tayo kay YT kasi walang upload. Marami kasi mga China na nakubli dito kaya map ng sahig. May mga tulo-tulo ng tsa. Yung tsa dyan. Ayan, 2 million people na nandiyan. Thank you. Isang kamay na naman. Grabe ang init sa labas. Hello? Diyan na muna.